Nabasa mo ang dagi comment di dyan ti Bijaw? Pakita tamit ati kinalaing ta. Panit ni kanta kanyada nga hantanga-tanga bakit? Bakit? Ma'am? Tanga magayam. Nabasa mo ang dagi comment di dyan ti Bijaw? Kung garon. Ay na po bakit? Dati ang ibagbaganay ginagawang bobo ang sarili para lang sa vlog. Dapat agi bagbaga nga tanga kung kunada pa yun kanyatan di lang to mararamid mo nga content may tataba kahit kastuloy ti pamayanta panit ni kanta kanyada nga hantanga-tanga bakit Kasi ano ko malakay. ay na po lalaka lang ata agdamag katatakan niya urayan niya bakit sumbatak Talaga. ano, may pakita lang kanyada nga nagpaypayso dagi tayo bagmagata nga tangata Talaga. Tuwing, ipakita tamit ati kinalaing ta. Oo, agdamag ka kanya, kasong batak. Urayan niya, bakit? Ngaraan niya lakay. Uray mat. Ay, naapaw. Uray mat, bakit? Among bakit? Dagis eskwela ak. Day tati favorite subject ka. Siyak pa'y ati kapapardasan nga sumungbat, bakit? Kadagiti damag, dagis eskwela kami. Talaga lang mo ta. Aus? Wine, bakit? Oral pa'y bakit? Anang nga gusto usarti calculator? Oral, bakit? Ay, naapaw. Siyak ti kapapardasan nga sumungbat, dagis eskwela kami. Aus? Sige, manggarod. Oo, sige. 2 plus 4. 6. Glahingan na. 4 plus 2. 9. Ni? Ampay ngay. Binaliktad ko lang di damag ko. Pinaliktad ko mo't ada, di sungbat ko bakit? Talaga nga naglaing kalakay. Sakpay. Sige, manggarod. 1 plus 1. 11. Nya? 2 plus 2. 22. Nya? Oh. Sige, atoy. Sige. 2,000 plus 3,000. 10,000. Nya? 10,000 nga. Nagpartak ka nga sumungbat ng mali-mali mo. Ay na, po bakit itong tungan na pardas nga sumungbat bakit? Okay, 10,000. Inagarad. 16,000. Tiglayin ka nga talaga. Ay. Na nasumbatam. May babayin taman kung makadagidag buy-buyan bakit? Tiglayin ka Kasumsungbat ka magamin. Kadimgayam amo. Sige, English mag. Sige. Ay, data nga talaga. Favorite ko mailang English, di ba kay? Talaga? What? Sige, garot. Anya, English nilang ka? Cucumber. Cucumber nga. Cucumber mga dal talaga. Ay, kunak no. Dim amo kay.